Mapagpalang araw sa mga tagapakinig nyo. Tawagin niyo na lamang ako sa palayaw na Dodong. At ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa aking karanasan sa may Tapas, Capiz. Tatlo kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Si Samboy ang pangalawa at ang bunso ay si Lorena. Ang magulang ko naman ay tawagin na lamang natin sa pangalang Tapo at Aurora. Buwan ng Abril yon. Pumunta kami sa bayan ng Tapas, Capiz para mag-ani ng palay. Kasama ko sila tatay at Samboy at ang tiyuhin namin na si Tio Tonying. Mula sa bayan ng Dumalag ay bumiyahe kami papuntang Tapas. May mga kamag-anak kami doon kung kaya't sa tuwing may anihan ay doon dumadayo kami para makiani. Lalo na kung hindi sabay ang pag-aani sa lugar nila at sa lugar namin noon. Madalas din kaming ipatawag ng tiyahin ko na si Tita Susan para humingi ng tulong sa pag-aani ng kanilang palayan. Palagi kaming pumupunta doon sa lugar na yon para makiani ng palay pero sa tinagal-tagal naming pabalik-balik doon, ang hindi namin inaasahan ay makaengkwentro kami ng bagay na patungkol sa kababalagan. Araw ng linggo, habang nagkikwentuhan kami ng aking kapatid na si Samboy sa labas ng bahay, dumating nga itong pinsan ko na nakatira sa Tapas, anak ni Tia Susan. Kakatapos lamang naming mag-ani ng mga oras na yon. Pinag-uusapan namin ang pagpunta namin sa Tapas nang dumating ang pinsan namin na si Aris. Inutusan umano siya ni Tia na sunduin kami para magpatulong sila sa pag-aani ng kanilang palayan. Wala silang makuhang tagapag-ani sa kanilang lugar dahil sa abala ang mga taong nag-aani din ng kani-kanilang pananim. Natuwa kami sa sinabi ng pinsan ko. Ibig sabihin ay makakaipon kami ulit na maraming palay. Sa kagaya namin na walang sariling sakahan at umaasa lamang sa mga nagpapaani at nagpapatanim sa amin, malaking bagay na po kapag may nagpapaani. Hindi kami nagdalawang isip kagaya ng mga nakaraan. Hintayin na lamang namin si tatay na makauwi ng sa ganon. Mapag-usapan namin ang aming pag-alis. Sigurado din kasi kami na sasama din si tatay sa amin at hindi nga kami nagkamali. Pag-uwi ni tatay galing sa bahay ng kaibigan niya, tuwang-tuwa niya nang makita itong pinsan namin. Nang gabing ito ay sa bahay natulog si Aris. Sa susunod na araw na lamang kami babiyahe papuntang Tapas. Wala namang problema kay nanay na maiwan sila sa bahay kasama ang bunso kong kapatid. Sinabi pa ni nanay na magpapasama na lamang sila sa tiyahin namin na si Tia Mercedes noon. Kapatid ito ni tatay, matandang dalaga, kung kaya't walang pumipigil sa kanya kapag niyayaya siya ni nanay na doon matulog sa bahay. Kinabukasan maaga pa lamang, naghahanda na kami sa aming pag-alis papunta doon. Ilang pirasong damit lamang noon ang aking dala. Ganon din naman si tatay at Samboy. Pagkatapos naming kumain ng agahan ay kaagad na rin kaming nagpaalam kay nanay para aalis na. Tumango naman si nanay habang binibilinan kami na magpapakabait sa lugar. Maayos kaming bumiyahe papuntang Tapas ng araw na ito. At dahil hindi naman kalayuan ang lugar mula sa bayan ng Dumalag, kung kaya't mabilis kaming nakarating doon. Sa labasan ng baryo kung saan nakatira sila Tia Susan. Wala naman sa kalsada ay kailangan naming maglakad ng nasa 3 minuto bago marating ang kanilang bahay. Pagdating sa bahay nila, nadatnan namin sa bakuran si Tia na abala sa pag-aani ng tanim niyang gulay. Natuwa ito gawa ng sigurado siyang may mag-aani na ng kanilang palay kung kaya't hindi na siya mangangamba. Muli kaming pinakain ni Tia bago kami nagsimula sa pag-aani. 7 lamang kaming umani pero naging maayos at masaya naman ang aming pag-aani. Dahil sa mga biruan at mga kwentuhan naming magpipinsan habang nagtatrabaho nun. 2:00 na rin ang hapon bago kami natapos. Natuwa si Tia dahil mabilis kami natapos ang pag-aani nun. Tamang-tama lang naman na natapos kami sa paghakot ng mga naaning palay nang bumagsak ang malakas na ulan. Kung kaya't hindi hamak ang pasasalamat nito sa mabilis naming pagtatrabaho. At dahil maaga kaming natapos kung kaya't nakipag-inuman si tatay sa mga kasama namin. Habang kami naman ni Samboy,
Nanonood lamang ng TV kaya tiya. Wala pa kasi kaming TV sa bahay nun. Hindi nagtagal ay may dumating sa bahay nila tiya na may edad na lalaki. Kakilala naman yun ni tatay at tinawag niyang lalaki sa pangalang Manong Suping. Nakiusap ito kay tatay na kung pwede, kami na rin umano ang mag-ani ng kanyang palayan. Wala ba kayong regular na mga taong umaani sa palayan niyo, Manong? Hindi kasi kami basta-bastang umaani lalo na kapag alam namin na may regular na grupo ang umaani sa palayan ng iba. Magalang at direktang pasagot na tanong ni tatay. Dito ay nagwika naman si Manong Uping na dati ay may grupo na taga-ani ng kanyang palayan. Pero noong namatay ang nagdadala ng grupo na yon ay wala nang permanenteng grupo ang umaani nun. Dahil doon ay walang pagdadalawang isip na sumang-ayon si tatay sa pag-iusap ng matanda. Dahil sa sinabi ni tatay, nakita ko kung paano lumiwanag ang itsura ni Manong Uping. Tila ba nawalan siya ng malalim na suliranin nang sumang-ayon si tatay sa pag-aani nun. Hindi naman nagtagal ang pag-iinuman nila tatay at ni Tiyo. Ayaw kasi ni tatay na malasing dahil sa kakailangan pa namin magising na maaga. May kalakihan ang palayan ni Manong Suping. Dahil sa umaabot ng tig-6 na sako ng palay ang kanyang sakahan. Habang si Manong Suping naman ay hindi na nagtagal pa at nagpaalam na ito at uuwi na. Dahil sa pagod, maaga kaming nakatulog ni Samboy ng gabing yon. Kinabukasan naman ay maaga kaming nagising para tumulong kay tiya sa paghahanda ng aming almusal. Pagkatapos kumain ay sumama naman kami sa aming mga pinsan sa pagpunta sa balon para maligo at makapaglaban na rin ang aming mga maduming damit. Pag-uwi namin sa bahay nila tiya, nakahanda na rin si tatay at iba pa naming pinsan sa pagpunta sa palayan ni Manong Suping para umani. Dahil doon ay kinuha na rin namin ni Samboy ang aming mga ginagamit sa pag-aani ng sa ganon, ay sabay-sabay na kaming maglakad patungo sa palayang ito. Bago marating ang palayan ni Manong Suping, kailangan naming tumawid sa maliit na sapa. Maganda yung sapa na ito, Sir Seth. Napakalinaw ng tubig at maraming bato. May isang puno sa sapa na ito na ayon kay tatay ay hindi kami pwedeng masakop ng anino. Bakit tay? Anong meron sa puno? Bakit bawal masakop sa anino? Halos hindi ako makapaniwala nang sinagot ako ni tatay ng namamatay ang sino mang tao na nasasakop ng anino ng punong yan. Gulat na gulat ako nun. Hindi ka panipaniwala, di ba? Unang beses kong narinig ang ganong uri ng usapin. Tinanong ko pa si tatay kung may sumpa ba ang puno at bakit gano'n na lamang ang mangyari sa taong nasasakupan ng anino nun. Pero hindi na sumagot pa si tatay. Ayon sa kanya ay pag-usapan na lamang namin yung pagdating sa bahay nila Tia Susan mamaya. Kung kaya't hindi na lamang ako nagtanong pang muli. Alam ko kasi na kapag ganito ay hindi na sumasagot si tatay. At marahil ay may malalim siyang dahilan. Ganito siya palagi kapag may mga bagay na ayaw niyang pinag-uusapan namin sa labas. Kung kaya't nananahimik na lamang ako. Pero habang naglalakad kami sa pilapil, meron kaming nakitang may edad na lalaki. May dala-dala siyang sako na ginagawang bayong nun. Wala namang laman ng bayong na yon ng matanda. Hindi din namin ito nakasalubong ng harapan dahil lumiko ito sa kabilang pilapil pero hindi na aalis ang paningin nito sa amin. Hinayaan na lamang namin ang matanda. Ilang sandali pa ay umisi ito habang nakatingin kay Samboy. Narinig namin na biglang may nagsalita sa aming likuran. Binati naman ang matandang ito. Doon lamang namin nalaman na nakasunod na pala sa amin si Manong Suping. Siya ang kumausap sa matanda at halatang nilakasan niya ang kanyang boses nang kinausap niya ito. Ultimong si tatay. Napalingon sa likuran namin nang narinig niya ang pagbati ni Manong Suping sa matandang yon. Hindi naman nagtagal pa ang pakikinig namin sa palitan nilang dalawa ng mga kataga. Dahil sa narating na namin ang taniman ng palay ni Manong Suping. Dali-dali na kaming nagsimula sa pag-aani. Maayos naman kaming natapos sa pag-aani ng kalahating parte ng palayan ng araw na to. Kinabukasan na muli namin tatapusin ang natira. Masaya kaming nakikipagkwentuhan sa aming mga pinsan habang nakaupo sa malawak na bakante ng lote sa harap ng bahay nila Tia.
Tuwang-tuwa kaming nanonood sa mga bata na naglalaro habang nagkikwentuhan ng mga ginagawa namin sa tuwing hindi kami naghahanap buhay. Habang abala kami sa pakikipagkwentuhan, lumapit sa amin ang bunsong anak ni Tia. "Kuya Dodong, nakita mo ba yung matanda na nakatayo sa bungad ng sapa?" Sambit nito habang nakatingin sa daan papunta sa sapa noon. Kaagad ko namang sinundan ang kanyang tiningnan pero wala naman akong nakita. Dahil doon, tinanong ko ang pinsan ko kung sinong matanda ba ang nakita niya. Ayon sa kanya ay nakita niya si Apo Kuing. Hindi ko naman kilala kung sino ang sinasabi niya na Apo Kuing pero kaagad na nagwika si Aris na si Apo Kuing ay ang matanda na nakasalubong namin kanina sa may palayan nun na nag-iba ng daan. Hindi ko naman yon binigyan ng kahulugan dahil inakala ko na doon din naman talaga dumadaan ng matanda. Pero kinilabutan ako sa sinabi ni Aris na kilala umanong aswang itong Apo Kuing na ito. Dahil sa sinabi niyang yon, hindi ako nakaimik. Ang buong akala ko ay normal na tao lamang ang matanda na nakita namin sa may daan nun. Muli akong tumingin sa daanan na tinuturo ng aming pinsan. Doon ay nakita ko ang matanda na nakatayo habang matamang nakatitig sa kinaroroonan namin. Dahil doon ay nagsitayuan kami at umuwi na sa bahay nila Tia. Nagtaka pa sila tatay na nagiinuman kung bakit tila ba naghahabulan ng mga pinsan ko na nag-uunahan sa pagpasok sa bahay. Dahil doon, sinabi ko kay tatay ang dahilan kung bakit takot na nagsitakbuhan ng mga bata habang papasok sa bahay nun. Inakala ko na kagaya namin ni Samboy ay walang alam si tatay ng tungkol sa matanda pero nagulat kami nang nagwika ito ng "Itong si Kuing hindi na nadalan nagkaroon ng depekto sa paa dahil sa ginagawa niya. Gusto yata talaga niyang malumpo, ano?" Takang-taka kami noon ni Samboy. Doon lang namin nalaman na kilala na pala ni tatay ang matanda simula pagkabata pa lamang niya. Doon din namin nalaman na si tatay at ang mga kaibigan niya ang may kagagawan kung bakit nagkaroon ng depekto sa paa ang sinasabi nilang aswang. At kaya sa dumalag na nakapag-asawa si tatay, yun ay dahil sa dumalag siya nagtago ng nadisgrasya niya ang bantog na aswang sa kanilang lugar. Pero kagaya ni tatay ay umalis din sa lugar nila sa tapas ang matandang yon. Matagal itong nawala dito at ayon kay Tia, ilang buwan pa lamang na nakabalik ang matanda sa kanilang lugar dahil ilang beses pa lamang nila itong nakita. Tumango na lamang si tatay. Batid namin na tila ba may hindi magandang pangyari na nag-aabang sa amin sa mga susunod na araw nun. Ganun pa man, sinabihan kami ni tatay na ituon lamang ang antitsyon namin sa trabaho dahil yun ang pinunta namin sa lugar. Lalo na't maganda ang kita namin sa pag-aani. Nakaipon na kami ng palay na siyang dadali namin pa uwi sa Dumalag. Maayos naman kami nakatulog ng gabing yon. Kinabukasan naman ay maaga pa kaming nagising dahil kailangang maaga kaming makapagsimula ng pag-aani. Gaya nung nakaraan, maayos kami nakapag-ani at natapos ng hapong ito. Pero nang hinakot na namin sa bahay ni Manong Suping ang mga naaning palay, nagpaunlak ito ng pakain at konting inuman para sa mga kasamahan namin na umiinom. Habang sa amin namang kabataan, naghanda ito ng palamig at pansit na minsan lang namin matikman. At dahil hindi naman namin nakita ang matanda ng araw na ito kung kaya tuluyan na itong nawala sa isipan namin. Dahil doon, ginabi kami sa pag-uwi sa bahay nila Tia Susan. Kasama din namin sa pag-uwi ang pinsan namin na si Aris, si Tio Tony, at ang asawa ni Tia Susan na si Tio Dindo. Masaya kaming naglalakad pa uwi sa bahay nila Tia pero habang naglalakad noon ay nakarinig kami ng mga kaluskos sa paligid. Dahil doon ay sinabihan kami ni Tia na ihanda ang hawak naming garab na ginamit namin sa pag-ani ng palay. Kagad naman naming sinunod ang sinabi sa amin ni tatay. Patuloy kaming nakarinig ng mga kaluskos at ilang sandali pa. Nakarinig kami ng paghuni ng wakwak. Nung una ay mahina lamang ito at ramdam namin na nasa malapit lang ang nilalang. Maya-maya ay nagwika si tatay ng,
Sige lang, sugurin mo kahit na isa lang sa amin ang tuluyin ko ng malumpuy ang kuing mong mga paa na aswang ka. Hindi namin alam kung natakot bang nilalang sa sinabi ni tatay o hindi, kaya napagtanto nito na marami kaming naglalakad. Kung kaya't unti-unti na rin nawala ang presensya nito. Maya-maya ay lumakas na ang paghuni ng wakwak. Kung kaya't alam namin na nasa malayo na ito. Maayos kaming naglakad pa uwi sa bahay ni Tia. Sa daan papunta sa bahay nito, ay madadaanan namin ang isa nilang kapitbahay na buntis. Sa pagdaan namin ay may nakita kaming kambing sa itaas ng bubong ng bahay. Nagtataka kami kung paano nakarating ang kambing sa bubong. Gayong gabing-gabi na. Pero napaatras si Tio Dindo nang nakita niya na namumula ang mga mata ng kambing na yon. Kakaiba din ang tunog na pinapakawalan nito. Kaya sinabi ni tatay na hindi normal na kambing ang nasa bubungan na yon. Ayon kay tatay, aswang daw yon. Sumigaw si tatay sa may-ari ng bahay. Sinabihan nito na meron ngang aswang sa bubong ng bahay nito na naging dahilan para magising ang may bahay nun. Tumalo ng kambing pa ibaba sa bubong. Tumakbo ito patungo sa gilid ng bakuran kung saan may mayabong na mga pananim na kamoting kahoy. Doon ito nawala. Hindi na kami nagtagal pa sa lugar. Pinauwi na kami ni tatay habang sila ni Tio Dindo hinanap pa yung nilalang. Nakauwi kami sa bahay ni Tia na punong-puno ng kabang dibdib at takot. Unang beses naming nakakita ni Samboy ng tinatawag nilang aswang. Sabi pa ni Samboy na umuwi na lamang kami sa dumalag kinabukasan. Ayon sa kanya baka galit ang aswang kay tatay at kami ang balikan nito. Bakit ka man natatakot? Kasama natin si tatay dito kaya hindi niya tayo pababayaan. Sabi ko sa kapatid ko. Hindi na umimik si Samboy pagkatapos nito. Hindi nagtagal ay nakauwi na rin si tatay at Tio Dindo. Animoy na wala na ang kalasingan nilang dalawa. Tinanong sila ng pinsan ko na si Aris kung anong nangyari. Tinanong niya rin si tatay at Tio kung nakita ba nila ang nilalang, pero ayon kay tatay, hindi na umano. Hinabol pa daw nila yon nang nagbago ito ng anyo sa pamamagitan ng pusa. Inasinta daw yon ni Tio Dindo ng dala niyang garab. Natamaan ito sa hita pero nakatakbo pa rin umano ito ng mabilis. Hindi na nila alam kung saan sumuot ang pusang yon. Dahil doon ay napagpasya na lamang nila na umuwi na. Dali-dali kong tiningnan ang garab na bitbit ni Tio Dindo. Nakita ko na may konting dugo ang garab na yon. Dali-daling pumunta si tatay at Tio Dindo sa kusina. Sumunod naman kami nila Aris at Samboy. Nakita namin na binudburan ng asin ni Tio ang kanyang garab, habang si tatay naman ay nagpaningas ng apoy sa ulingan noon. Nang rumikit ng apoy ay saka pa lamang isinalang ni Tio ang kanyang garab sa nagbabagang uling. Tinanong ko si tatay kung para saan ang ginawa ni Tio. Para mahirapan yung aswang na pagalingin yung sugad na gawa ng garab na ito. Unang beses kong nakarinig ng ganong estilo kung kaya't namangha ako sa sinabi ng aking ama. Bata pa lamang ako ay nakakarinig na ako ng tungkol sa aswang, pero una kong nalaman na ang pagbubod ng asin at pagsalang sa apoy ay nakakatulong para hindi gumaling kaagad ang sugat nito. Muli pa kaming nakarinig ng huni ng hayop ng gabing yon, pero hindi na lamang namin pinansin dahil nasa loob naman kami ng bahay. Sinabihan na lamang kami ni tatay na matulog na dahil may aanihin pa kami kinabukasan at uuwi na rin kami ng dumalag kapag maaga kaming natapos sa pag-aani. Natuwa kami ni Samboy sa sinabi niyang yon. Kinabukasan ay maaga pa kaming nagising noon. Narinig namin na may kausap si Tia Susan sa labas. Nang lumabas kami ni Samboy ay naroroon pala ang kapitbahay ni Tia na nadaanan namin kagabi na may kambing ang kanilang bubungan. Pinag-uusapan nila ang nangyari kagabi nang dumaan kami sa bahay nila. Ayon sa lalaki, ilang gabi na rin daw na nakakaramdam sila ng ganon. Parang may umaaligid sa kanilang bakuran. Ilang gabi ding kumikirot umano ang tiyan ng kanyang asawa. Ilang gabi na rin na walang maayos na tulog ang lalaki kung kaya't
Aminado ito na nakatulog siya ng maaga noong dumaan kami. Gusto ko pa sanang makinig pa sa usapan nila pero kailangan na namin kumain ng almusal nang sa ganon makapunta na kami sa huling palayan na aanihin namin sa lugar na yon. Pagmamayari ang palayan na ito ng kapatid ni Tio Dindo. Medyo may kalakihan ang palayan na ito pero kailangan naming matapos ito sa loob ng isang araw lang. Ayon pa kay tatay, na kailangan namin makauwi na sa Dumalag mamayang hapon. O kung hindi kakayanin ay bukas na umaga. Kailangan nating tapusin yung pag-aani kahit abutin pa tayo ng takip silim para makasigurado tayo na makakauwi na tayo. Ayon pa sa kanya na batid niyang wala nang maisasaing na bigas sila nanay sa bahay. Wala na din silang pera na magagamit para pambili ng mga pangangailangan kung kaya't kailangan talaga namin makauwi. Takang-taka kami kung paano yun nalaman ng aming ama. Pero hindi na lamang kami nagsalita pa. Mabuti na lamang at maliban sa amin ay may nakiani din na tagalugar nila Tia Susan. Dahil doon nasabi namin na kayang-kaya naming tapusin ang pag-aani sa buong araw. Hindi kami nagkamali dahil sa nagawa naming matapos ang pag-aani sa araw na yon. Ipinakilo na rin namin ang parteng palay na kinita namin nang sa ganon ay may madadala kaming pera sa pag-uwi namin. Tamang-tama lang na nakauwi kami sa bahay ni Tia at nakapag-ayos ng aming gamit para umalis na. Siya namang pag-ulan ng ubod naglakas nun. Nakakatakot pa dahil may kulog at matatalim na kidlat. Dahilan para hindi kami makauwi ng hapon na ito. Wala kaming magawa nun, kundi maghintay ng kinabukasan. Hindi din kasi kami basta-basta makakauwi dahil sa may dalada kaming ilang sako ng palay. Dahil sa lakas ng ulan kung kaya't minabuti na lamang namin na kinabukasan na lamang aalis. Pero hindi namin inasahan ang mga nangyari kinagabihan sa gitna ng malakas na ulan. Kakatapos lamang naming maghapunan ng gabing yon, nang bigla kaming nakarinig ng pagkalampag sa pintuan nila Tia. Sa sala kami natutulog kung kaya't bigla kaming napabalikwas ng bangon. Kasunod ng pagkalimbag ay ang pagkarinig namin ng boses ng kapitbahay ni Tia. At sa boses nito ay hindi ito nag-iisa at nakakarinig kami ng boses ng babae. Nakaagad namang nakilala naman ni Tia Susan. Mabilis na binuksan ni tatay ang pinto at bumungad sa amin ang mag-asawa. Kagad silang pinapasok ni tatay sa loob ng bahay. Dito ay nakita namin kung paanong nahihirapan ang ginang. Tila umano manganganak na siya. Habang ang Ginoo naman noon ay nakilala namin sa pangalang Baldo, may mga galos sa braso. Sinalakay umano sila ng aswang sa tahanan nila. At para protekta ng kanyang mag-ina ay nakipagbuno siya dito. Natamaan ko siya ng itak sa tagliran kaya nagkaroon kami ng pagkakataon na makatakas at makatakbo papunta dito. Nanginginig pa noon si Mang Baldo. Habang si Tia naman ay abala na sa pagbihis sa ginang ng bistita. Ayon sa ginang ay ramdam na niya nalalabas ng bata dahil nananakit ng kanyang balakang. Ganun na rin ang kanyang likod at talagang namimilog ng kanyang tiyan. Dito ay inutusan kami ni Tia na mag-init ng tubig dahil kakailanganin niya yon kung sakali mang manganak ang ginang. Habang ang pinsan naman naming babae na sa Monica, inutusan ni Tia na kumuha ng malinis na bestida at tuwalya na pwede niyang gamitin na pangbalot sa sanggol kung sakali mang manganganak ng ginang nun. Nagmamadali kaming tatlo sa pagparikit ng apoy at nagpakulo ng mainit na tubig sa malaking kaserola. Habang si Tia naman ay inaalalayan ng ginang sa pamamagitan ng pagkiyan-kiyan. Ang kiyan-kiyan po ay pagsasagawa ng pagalok sa katawan ng ginang sa pamamagitan ng paghiga sa kumot ng buntis. Mula sa likuran nito hanggang sa kanyang bewang. Pagkatapos ay uuga-ugain sa pamamagitan ng paghila sa magkabilang dulo ng kumot na hinihiga ng buntis na ito. Sinaunang paraan ito ng pagpapaanak. Pero mabisa ito at sadya namang epektibo ng mga panahong yon. Pero habang inaalalayan nila ang buntis ay nakakarinig sila ng mga pag-igik ng baboy. Paikot-ikot ito doon na parabang naghahanap ng malulusutan. Humuhuni din ito na parabang inahing manok na naghahanap ng kanyang inakay. Paminsan-minsan ay humuhuni ito na animoy itik at magkahalong igik ng baboy.
at huni ng pusa na kung papakinggan. Nakakapanindig balahibo. Pero hindi naman ito basta-bastang makakapasok sa bahay dahil kalahating semento at kalahating plywood ang dingding ng bahay ni Tia. Kaya talagang matibay ang bahay nila ng panahon na yon. Tanging sa kusina lamang ang may bahagi ng dingding na may butas at kasya ang kamay ng kung sino man ang gustong magpasok ng kamay sa butas ng dingding na yon. Nahintakutan ako nang bigla kong nakita na may nguso ng baboy na biglang lumusot sa butas ng dingding na ito. Sa pagkabigla ko ay hindi ako kaagad nakapagsalita at nakakilos. Pero si Samboy, mabilis na kumuha ng pitsyel. Kaagad niyang sinalok ang kumukulong tubig sa kaserola at mabilis na isinaboy sa nguso ng baboy na nakalusot sa butas nun. Pagsaboy ni Samboy ng kumukulong tubig sa hayop, kaagad itong humiyaw ng napakalakas. Magkahalong tinig ng hayop at tao ang naririnig naming paghiyaw na naging sanhi para mabilis na pumunta si tatay sa kusina. Kaagad nilang inilabas ni Tio Dindo ang nilalang sa labas na bahagyang nahihirapan pang alisin ang kanyang nguso sa butas ng dingding na yon. Pero bago pa man nakalabas si tatay at Tio sa kusina, nakaalis ang nguso ng nilalang sa butas. Naiwan pa doon ang bahagi ng kanyang balat na nalapnos gawa ng kumukulong tubig nun. Ganun pa man, batid kong naabutan ni tatay at Tio Dindo ang nilalang sa labas. Narinig pa namin ang pag-igik ng nilalang at humihiyaw yung tumatakbo palayo sa bahay nila Tia Susan. Kung kaya't imbis na pumasok sa loob ng bahay sila Tio at tatay, ay pinili na lamang nilang manatili sa labas. Samantalang nakakilos na lamang ako nang marinig ko ang pag-iyak ng sanggol nun. Dali-dali kaming pumunta sa sala kung saan naroroon si Tia. Nakita ko na nililinisan na niya ang sanggol at mabilis na binalot ng malinis na damit. At muli nitong inalalaya ng ginang na noon ay muling umere. Nakita ko na may lumabas na babae na para bang kapirasong balat na nababalot ng dugo nun. Doon ay sinabi ni Tia kay Mang Baldo na inuna ng bata ang panghuling lumabas. Humingi si Tia sa akin ng supot na lalagyan niya ng inunan ng ginang. Kagad naman akong pumunta sa kusina para kumuha ng sisidlan. Mabilis na isinilid ni Manong Baldo ang inunan sa supot bago binalot ng malinis na tela na binigay ng pinsan ko kay Manong Baldo. Sa awa ng Panginoon, maayos na nakaraos ang ginang sa panganganak. Si Tia na rin ang pumutol ng pusod ng bata. Doon ang namin napag-alaman na nakapag-seminar pala si Tia Susan sa pagiging komadrona, kung kaya't nagkaroon ito ng kaalaman sa pagpapaanak nun. Nang naging maayos na rin sa labas ay doon pa lamang pumasok si tatay at Tio Dindo sa loob ng bahay. Ayon kay tatay na nahabol pa umano nilang nilalang at nagawang matamaan sa kanang bahagi ng tagiliran nito gamit ang kawain na nabunot niya sa bakuran nila Tia. Hindi na rin nila hinabol ang nilalang gawa ng muli na namang nagsimulang pumatak ang ulan. Kung kaya't mas pinili na lamang nila ang gumawa ng siga sa harap ng pintuan ng bahay nila Tia, kung saan naaabot pa ng bubong nun. Kinabukasan, maaga pang dinala ang mag-ina sa sentro para sa kaukulang pagsusuri. Habang kami naman nila tatay at Samboy ay umuwi na sa lugar namin sa Dumalag. Nabalitaan na lamang namin kay Tia at kay Aris nang minsan silang pumunta sa bahay na tuluyan nang nawala ang matandang si Apo Kuing sa kanilang lugar. At ang nakapagtataka pa, kasabay ng pagkawala ni Apo Kuing ay ang unti-unting pagkamatay ng sinasabi nilang misteryosong puno ng kahoy na kinatatakutan ng mga tao sa sapa. Kung kaya't malakas ang kutob ni Tia at ng iba pang naninirahan sa lugar nila na si Apo Kuing ang nagmamay-ari ng misteryosong punong kahoy na nakadungaw sa sapang yon.